Okay, good evening. So ito yung day 11, January 11 ng learning ko sa C++. So tara, samahan niyo ako. So ngayon, dito na tayo ngayon sa kahapon sa break continue, diba? Ngayon arrays. Sige, close ko muna ito. Kasi natin ng 30 minutes. So C++ arrays are used to store multiple values in a single variable instead of declaring separate values for each value. So di ba yung natakal ko na ito nung dito banda sa variables, yung pag-store ng arrays, parang siyang container or holder ng mga values na same type dito sa C++. Dapat same type. Kunyari, parehas integer, parehas string. Yun, ganun. To declare an array, define the variable type, specify the name of the array, followed by square brackets, and specify the number of elements it should store. Ito yung syntax. String, yan yung type. Then variable, kahit anong variable yan. Tapos ito yung bracket na square brackets. Tapos yung laman niya is yung value ng elements. So for yan, for 3, 0, 1, 2, 0, 1, 2, 3. Sige. And 4. We have now declared a variable that holds an array of 4 strings. To insert values, we can use an array, literal place the values in comma separated list inside curly braces. So ito naman, pwede ka mag-initialize ng array na may mag-set ka na agad ng value dito sa assignment operator niya. So type string cars variable na sa yung kahit anong variable name, then yung number of elements, which is 4, at ito yung laman niya, 1, 2, 3, 4. Pero kung sa programming, diba, ang index ito ay 0, 1, 2, 3, hindi 4 yung count niya, pero pag in-access mo siya sa through sa index element count niya, hanggang 3 lang kasi may 0. Ang umpisa ay 0. So 0, 1, 2, 3. Pero 4 pa rin siya, di ba? To create an array of 3 integers, you could write int my num 10, 20, 30. So 3 elements na puro integer. Kung mapapansin niyo, puro same type. String dapat puro string. Int puro integers. So ganoon yung paggawa ng arrays. So yan na, may collection ka na may data collection ka na ng mga variables. Pero parang kunyari car 1 equals Volvo, car 2, ganyan, pwede ka na. Pero kung gusto mo sa isang variable na sila, gagamit ka na ng array. Okay. Access the elements of an array. You access an array element by referring to the index number inside square brackets. This statement accesses the value of the first element in cars. Tulad dito, string cars. Try natin. Diba? Volvo. Hindi mo ilalagay yung car 1. Kasi sa array, first index ay magsisimula palagi sa 0. Okay? So, ito ay 0, 1, 2, 3. Kasi pag 4 nilagay mo, baka kasi malito kayo, 4. Ano ba lalabas? Tagal. Nothing. Nothing. Pero pag 3, yun yung pinaka-last. Mazda. Ayan. Diba? So,
Di ba array to, string of cars. Pero pag kunyari manual mo siya, parang ganito ang mangyayari. String car1 equals Volvo string car2 equals BMW. Ba na ano nyo? Na-imagine nyo? String car3 Ford. Yan, ganyan. Tapos string car4 equals Mazda. Yan. Ganyan manual. Pero yun nga, dahil na-invento yung array. Wow, may array na. So yan na yung gumawa ng sa isang variable lang. Pwede mo na ipagsama-sama silang lahat ng variables para ang tatawagin mo na lang is mismo yung one variable. So same lang yun ang ganito. Okay? So yan yung importance ng array din para ma-example mo siya. Ito. Array indexes start with 0. So laging start siya sa 0. 1 is the second. Okay? Change an array element. To change an array element change the value of the specific element, refer to the index number. So yun, cars 0 equals Opel. Yun na, pwede mo siya baguhin by accessing the value. So gusto kong baguhin yung Volvo cars 0 equals Toyota, tapos cars 0. O, diba napalitan? So, ganun siya mag-change ng element. CPlusPlus exercise. Agad. Create an array with type string called cars. Yun daw. So, string cars. Ayan siya. X. Print the value of a second element. Print the value of the second element. String cars 1. Kasi yan yung second element. First value is Volvo. Change the value of Volvo to Opel. So cars Volvo 0 cars Opel. Correct. Loop through the elements in the cars array. Oh. Next na, nakabato doon sa ano. Wala. So, balik tayo sa loop. Diba, tandaan nyo yung loop. So, for int I is less than 4, I plus plus, then cars I. Yan, ganyan yun siya. Para ibig sabihin, simula sa 0, 0, 1, 2, 3, right? Tapos ito yung index niya, 0, 0, 1, 2, 3. So sa 4, mag-exit na siya kasi nga less than. So yan, ipiprint niya na yan. Kung sure ma-answer yan, yung tama yung answer yan. Okay? So tama yan. Hindi ko siya masubmit kasi nag-load po ito. Ayan na. Submit. Correct. Goods na yan. So, dito na tayo. Balik na tayo. Punta tayo sa arrays and loops. Yun na yung ginamit ko. Arrays and loops. Arrays and loops. Ito. Loop through an array. You can loop through the array elements with for loop. The following example outputs all the elements of course. Yung example kanina. So, ito na yun. Doon natin na yan. Ano ko ba yan? 5 test lang. May additional test. Gets nyo na to. Gets ko naman to. Diba? Gets nyo na yan, diba? Sa loop 1. Loop 1. I equals 0, so cars 0. Yan yung Volvo.
piprint niya yung Volvo. Tapos pagka loop 2, cars, yung I magiging si 1 kasi nag-increment. So yun, BMW. Yan. So kaya na-print yan. And so on na yan. Tuloy-tuloy yan. So yun lang yun siya. Goods na yan tayo dyan. Dito, ganun din. Yung print niya lang na equals eh. Pero sa yun lang naman yung ginawa. Goods na yan. Dito, anong kakaiba dito? And this example shows the loop through an array of integers. Ito naman for integers. 10, 20, 30. So, same lang. Same pattern. Same pattern 5. Kung nag-gets nyo na yung for loop, okay na ito. Kaya. Naintindihan nyo na kung bakit paano yun nag-print. So, na-access nyo na index yung sa loop. So, 0 to 5. Dapat bilangin mo na 0, 1, 2, 3, 4, 5. 0, 1, 2, 3, 5. So, ibig sabihin, yung initialize mo 0 kasi yun yung pinaka-first index. Tapos yung less than mo is yung max element 5. Tapos huwag mo i-equals kasi pag nilagay mo na equals, hindi ko alam magkakaroon ng blanco yan or mag-error. Ayan. Nag-error siguro yan siya. Hindi kinapakita yung error dito. So the for each loop, there is also for each loop introduced in CPlusPlus version 11, no? Version 11, 2011, which is used exclusively to loop through elements in array. Dito, abot ako na pen or di ko lang na. Ayan, type variable array name. So for ito, example, may numbers, same pa rin. Yun, int I colon my numbers. So print yun, napakadali. Napakasimple naman ito. Kumbaga sa row, ito lang gagawin mo, tapos na-access nila yung mga index nito. Grabe, ayun. Ganyan. Goods na yan. Next, omit array size. Ito, omit array size. In C++, you don't have to specify the size of an array. The compiler is smart enough to determine the size of the array based on the number of inserted values. So, string cars, Volvo, yun yung 3 array elements. Ito pwede ka mag-set kahit walang set ng wala kang sinet na value, tapos i-ano mo lang siya, so alam niya na 3 array elements. For example, is equal to get rid of tsura. Mas okay ito kung akong basta may naka-assign. However, the last approach is considered as good practice because it will reduce the chance of errors in your program. Oo nga, kasi nga naka-specific ka sa 3 lang. Omit elements on declaration. It is also possible to declare an array without specifying the elements of declaration. Ayan, ganito naman, string file, tapos bago ka lang yung mga index niya bago mo lagyan. So, pwede yan. Pwede to. Pwede to. Ayan o. Sa car 0, tapos i-loop mo. So, yun. Ngayon, mag-manipulate ng array. Goods na yan ako dyan. Sunod. So, get the size of an array. To get the size of an array, you can use size of. So, tandaan nyo ito, size of operator. So, size of numbers. In 1, 10, 1, 2, 3, 4, 5. 5 yung element. Dapat size of number. Baka 20. Why did the result shows 20? Nakarang araw. Or kahapon ba to? Instead of 5. Dapat 5, 1, 2, 3, 4, right? When the array contains 5 elements, it is because the size of operator returns the size of a type in bytes. You learned from the data types, int type is 4 bytes. So
So from the example, 4 times 5. Kasi 5 elements. So bawat elements nito ay 4 bytes. So yun yung tinanong niya, ay 4 times 20 bytes. Kaya yung buong size nito ay 20 bytes. To find out the elements of array has, you have to divide the size of an array by the size of the data type. So yun. Yun nga, size of yung numbers 20, divide mo sa size of int. Ilan ba yung size of int? Which is 4. Diba? So kung 20 divide 4 ilan? 5. Tama? So yan, 20 divide 4 kasi 4 bytes yung size ng int, kaya 5. So yun na. Nakuha na yung size ng ng array. Loop through an array with size of. In the arrays, in loops chapter, we wrote the size of the array in the loop condition. This is not ideal since it will only work for arrays of a specified size. However, by using the size of approach from the example above, we can now make loops that work for arrays of any size, which is more sustainable instead of writing. So ito naman, nag-initialize siya ng array na with 5 elements, tapos naka-initialize na yung mga value. Ito yung ito pala yung old, tapos it is better to write. Kasi nga nakaset ako sa 5 static tapos yan. So ngayon ang mangyayari, instead of 5 na static, ikaw na mag-set ng array length. So yun lang naman na iba dito. So sana mas padali lang to or paikliin, meron ba. Note that CPlusPlus version that you can use for each loop. So ganun din. Dito okay, wala nang size of. It's good to know different ways to look through each array since you may encounter them all in different programs. Next, last, multidimensional array. Multidimensional arrays is an array of arrays. Bukas na lang to. Bukas na lang itong array na to kasi gusto ko siyang i-explore pa to. Maganda to i-test. I-test natin yung i-debug natin yung yung pag-run niya. Okay, bukas na lang to. Okay, so magandito na lang yung learning ko dito sa array. Kasi medyo alam ko na rin naman itong mga parts ng arrays na to, kaya medyo madali lang yung tutorial natin ngayon or learning ko dito sa array. Itong multidimensional bukas medyo dito familiar sa akin, hindi ko ito nagamit before, kaya think ko medyo challenging ngayon. At yun, bukas na lang. Thanks, bye.